May sakit yung ibang mga ito ang good. Iba reject. Kapitan ng sakit. Malalaki yung iba. Iba maliliit. Yung malalaki ang natin. Maliliit hindi natin kulang siya laki yan saka na to gulang na yan ito pa yan pa ito dito malaki ito malaki dapat ito pa ito pa ito pa maliliit pwede na yan ito pa dito ang buhay probinsya. Yan, laki. Malaki.
dito. Ang dami na oh. Thank you for watching. Thank you po sa mga nanonood. Paki-like.